Hello mga kaibigan, welcome back to our channel. Kapag nagustuhan niyo po ang channel na ito, please subscribe and touch the notification bell. Mga kaibigan, open ko lang po ang aking Gcash. I-enter ko po ang aking PIN code. Mga kaibigan, meron akong 622.84. Gusto ko po mag bank transfer gamit ng Gcash ko to Union Bank. Ang gagawin ko lang po, hanapin natin yung bank transfer. Then, click ko po yung Union Bank dahil ito po yung banko na meron ako. Click ko lang po. Then, fill up nyo lang po yung lahat ng information dyan. Number, account name, tapos yung recipient, tapos syempre po yung amount, importante po yan. Ganyan na po simple mag-bank transfer. Then mga kaibigan, after na po natin ma-fill out lahat yan, ang gagawin nyo ay i-double check nyo po lahat ng inyong information kung tama pa. So ngayon magka-cash out po ako o magta-transfer po ako ng 415. So InstaPay po ito. Pagka-click nyo po ng confirm dyan, automatic dadating na po kaagad sa inyong Union Bank ang inyong payment. Pero mga kaibigan, may instances po dito na tumatagal ng at least 3 days to 5 days bago po dumating sa inyo. Depende po sa processing period nila. Pero ito po, kalimitan, kapag click nyo po nyan, pag check nyo ng information, automatic po yan, dadating na po sa inyong Union Bank. So yung 450 ay lilipat ko po sa aking Union Bank. Pakikita ko po sa inyo na legit po nakakapag-transfer dito. Mga kaibigan, may kaltas nga po pala itong 15 pesos. So pakita ko na po na dumadating po talaga sa ating Union Bank. 2,000 years later. So mga kaibigan, ito na po. Subscribe na po kayo sa channel. Have a nice day everyone.